nakapag-abroad lang, yumabang na, naging madamot pa. Yan ang mga karamihang tawag sa atin. Sadyang may ganyan naman. Sabi nga, nung una pa naman, kahit nasa Pinas pa yan, mayabang na at madamot pa. Sasabihin ng mga nakakakilala sa kanila. Pero yung sasabihin, nagbago ka dahil nakapag-abroad ka, ang tanong, alam nyo ba ang buong kwento nila? Papaliwanag ko para maintindihan nyo. Yumabang. Hindi kasi kayo sanay na ang sinasabi nila ngayon ay iba na. Kasi noon, wala naman silang pera na pinapahalagahan. Basically, ang yabang na para sa inyo ay pagpapahalaga lang nila sa pinaghirapan nila. Madamot, tumamot na daw. Dati kasi, wala naman silang ipamimigay pag Pasko at Bagong Taon. Walang ipapautang sa inyo pag may kailangan kayo. Kaya isip nyo, madamot dahil alam nyong meron na sila kumpara noon. Ka-OFW, kabayan, yung mga kilala nyong nag-abroad ay nagsakripisyo malayo sa pamilya para guminhawa, hindi para kayo ay pautangin at bigyan ng pasalubong pag uwi niya.